eyeglasses, toothpaste, and cloth. So una, maglalagay tayo ng small amount or just amount of toothpaste na ilalagay natin sa ating mga lenses. Second is, i-spread natin yung mga toothpaste sa lenses natin para lahat ng lenses ay malinisan. Diyan sa harap, tapos lalagyan din natin sa likod. Dahan-dahan lang para hindi dumami yung mga gasgas. Then, leave it for 60 seconds or 1 minute. Tapos, huhugasan na natin siya ng dahan-dahan pa rin. Kasi, you know guys, pag mga glasses, mga babasagin, we must be very careful. Siyempre, pag nabasag to, sayang naman. Or mas dumami pa yung mga gasgas. Then after yung mahugasan, punasan nyo lang ng dahan-dahan pa rin. Para again, hindi na dumagdag yung gasgas. Kasi guys, ang gasgas sa lenses, hindi na yan maaalis. Marireduce lang ng toothpaste pero yung mga major na mga gasgas, hindi na. Then bonus tip ko sa inyo guys, use blower para maalis yung moist and yung fog sa inyong mga glasses. Pero wala akong blower. Nakita ko lang to sa hotel sa Hong Kong. And very effective kasi trinay ko din siya doon mismo sa mirror nila.